tayo po, ako pala. Gagawa po ako ngayon ng isang video presentation tungkol sa atin pong katapatan. Dahil yung katapatan ay isa pong napakahalagang bagay sa buhay ng tao. Lalo na po kung ikaw ay po nagtatrabaho sa gobyerno o ganun man sa isang pribadong kumpanya. Ito po ay napakahalagang aspeto sa ating pong buhay empleyado. O kaya po bilang isang nagtatrabaho. Ngayon po, ito po ang akda na Loyalty Pledge. Loyalty Pledge by Elbert Hubbard. If you work for a man in heaven's name, work for him, speak will of him, and stand by the institution he represents. Remember, an ounce of loyalty is worth a pound of cleverness. If you must growl, condemn, and eternally find fault, why? Resign your position. But when you are on the outside, damn to your heart contents. But as long as you are part of the institution, do not condemn it. For if you do, the first high wind that comes along will blow you away. And probably, you'll never know why. Okay, bakit natin ito pinag-uusapan? Kasi ang katapatan ay napakahalaga nga. Lalo na kung ikaw ay magtatrabaho sa iyong kumpanya o isang kabahagi ng organisasyon. Dapat hindi ka lamang tapat sa iyong sarili, kundi maging tapat kung anuman ang iginasagawa ng iyong organisasyon o yung kanyang vision, mission. At kung sa palagay natin na tayo ay wag po nating kalimutan na hindi lamang tayo ang tao sa isang kumpanya o organisasyon na kinaaaniban natin. Lagi din po nating isaisip ang konsenso ng nakararami. Hindi po yun atin pong sariling pride ang paiiralin. Maging matapat tayo sa kumpanya, hindi dahil meron tayong mahalaking hawak na posisyon. Lagi po nating tatandaan ito na ang posisyon po ay mayroong katapusan. Kahit pasabihin po tayo yung may pinakamataas na posisyon sa kumpanya. Kung hindi po tayo marunong makisama at hindi po tayo tapat sa pakikisama at hindi rin po tayo tapat sa ating pong mithiin, ay hindi po tayo magtatagumpay. Dahil ang pride ay lalamunin po tayo na para po tayong itinangay ng napakalakas na hangin palabas. Kaya po, ito po ang ating pong tandaan. Lagi po tayong magpakumbaba. Sundin ang pulso ng nakararami at hindi ang pansariling interes. Huwag gawing sangkapan ang iyong kapangyarihan upang ikaw ang masunod. Unahin, pakinggan ang nakararami. Kung sa palagay natin ito'y tama at kung sa palagay natin na tayo ay nababypass, ay unahin pa rin natin magtanong muna. Huwag munang gumawa ng desisyon na alam natin makakapekto sa atin at ganoon na rin sa ating mga kasama. Sana po nagustuhan ninyo ito at aking i-upload bilang na rin isang paalala sa atin pong mga kakilala at ganoon na din po sa mga kapwa empleyado. Maraming salamat po.